Bless all po sa ating lahat at mega mega shoutout po sa mga nanonood. Kung napadaan po kayo sa aking YouTube channel na kay Andy Ortines, welcome po kayo makinig. At huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa YouTube channel ko po. At paki-like na lang po. At ganun din po sa ginawa kong Facebook page na Tatak Albulario Apo Andiel. Paki-follow na lang po para minsan nag-update po ako doon ng video ko at hindi ko po nilalagay minsan dito sa Facebook ay sa YouTube channel ko. Nagpapasalamat ako ng buong puso sa inyong lahat, sa mga nanonood sa akin, sa nagsusubscribe. May 2,000 na po ako, 2,000, magwa 100 na po. At ganun kabilis. Ang bilis rin po ng hours ko at sa dami pong nanonood sa ibang bansa, Alaska, ibang bansa, Canada, Japan, Saudi, Macau, o dito rin po sa iba-ibang Pilipinas. At nagpapasalamat din po ako sa lahat sa nagsusuporta. At nagpapasalamat po ako doon sa naggamot kanina na mahirap po talagang ipaliwanag yun eh. Kahit galing po sila sa ibang manggagamot, masaya pa rin po ako dahil nagtutulungan kami. Kaya naman pong kakayahan ng manggagamot na yun, masaya po ako dahil nakatulong po siya at nakatulong din po ako bilang instrumento ng Diyos. Bilang instrumento po, hindi po ako sinugo ng Diyos. Instrumento lang po ako. Masaya po ako dahil kahit papano, ang inggit talaga hindi maiwasan sa mga tao. Lagi po yung naghahari sa atin dahil tinutukso tayo ni Satanas. At nagpapasalamat po ako sa lahat. Sa mga nagbigay ng Poong Nazareno, darating po rito, ay masaya po ako. Iba-vlog ko po yun at hindi ko na po yun ilalive. At sasabihin ko po, nasa buong puso ko kung ano po at masayang-masaya ako. Yung nagpagamot po pala ng isa kong pasyente na galing po siya sa mga, alam nyo na po, yung mga magagaling po manggagamot sa katulad dito sa YouTube, ay masaya na po ako yung magaling na po siya. Dahil siya ay nag-message po at siya ay po ibabalik. Bago nag-lockdown kasi ginamot po siya ng Poong Nazareno. Tapos hindi na po siya nakabalik kasi pinababalik po siya dahil matagal niya ng sakit. Ay ito'y lubos na po yung gumaling. Pero gusto niya pa rin magsigurado kahit konti na lang nararamdaman niya at malaking pinagbago. Sabi ko bumalik ka pagkatapos ng lockdown. Dahil yun naman ang sinabi ng Diyos dahil dalawang beses kagagamutin. Dahil alam niyo na po, bakit siya may dahilan kung bakit. Minsan nakukuha. Pero masaya po ako. Masayang-masaya po ako dahil kahit paano o paano nagiging himala sa kagalingan nyo bilang instrumento ng Diyos. Kung nagtatanong po yung ibang tao na meron po akong pasyente na taga Maynila na nanalangin din po siya, nasa naibigyan siya ng makakatulong sa kanya at bigla daw pong nakita niya yung pagmumukha ko dyan sa YouTube ay kaanga-hanga daw ang paggagamot. Hindi po ako yung naggagamot ng Poong Nazareno. Kung napapansin nyo at hindi po ako mahatol basta-basta na kung kailangan baguhin, ginagawa ko. Pero kung binigyan ako ng senyalis ng Panginoong Kristo, ng mga anghel ng Diyos, ay gagawin ko kung anong nararapat. Hanggang wala silang utos at hindi po ako nakikinig kung basta-basta. Hindi sa Panginoong Kristo lang nagbigay ng kakayahan sa akin. Dahil ang totoo naman ang Poong Nazareno ang may hawak sa akin. Siya ang susundin ko bilang instrumento. Yung iba po ay nagtataka bakit hindi ko daw sila sinasaktan. Sasaktan mo pa natatakot na nga. Nararamdaman na ng puso ng isang manggagamot yung kung nagsisinungaling o hindi. Masaya lang po kasi ako dahil marami palang na humahanga sa paggagamot na gano'n. Pero kayong hinangaan ko kung dahil hindi sa inyo sa panonood nyo sa YouTube channel ko, hindi po ako makikilala ng ganong kabilis. Kahit pilit ko na itong tinanggihan ng paggagamot. Ng ilang beses na ako dinaan ng panaginip ng Panginoong Kristo. Kaya nga ulitin ko, hindi po ako sinugo. Ako ay instrumento lang ng Panginoong Kristo sa ngalan ng Poong Jesus Nazareno. Siya po may hawak sa akin. Siya ay nakikipag-usap lang sa pangitain at panaginip. Hindi po siya pumapasok sa akin at wala pong pumapasok na gano'n. Kung hindi nakikipag-usap lang sa panaginip. Yun lang po ang kakayahan ng binigay sa akin ng Diyos
upang mangaral sa mga tao at maggamot sa sanlibutan. At yung binibigay niya pong pangitain minsan ang hirap magsabi nito sa tao eh. Minsan maraming judgmental, maraming masamang iniisip. Ewan ko. Basta importante, ginagawa ko lang ang dapat kong gawin. Nakatuktok ako sa isang malayong paningin. Ito'y totoong parang panaginip, pero kakaibang panaginip. Ako'y dilat ang aking mga mata, pero tulog ang aking katawan lupa. Nakita ko ang liwanag parang araw, pero higit pa sa isang araw. At hindi ako napapaso o nasisilaw rito. Nakita ko ang isang bolang bilog na nasa gitna nito. Ay sukdulan ng napakarumi at napakaitim. At napapansin ko mayroong energy na pumihila galing dito sa lupa. Ang mga tao ay makasalanan, tayong lahat. Nasusulat o nasusukat, hindi ko po alam ibig sabihin nito. Ang mga tao ay kailangan natin magdasal at manampalataya dahil lumalapad o bumibilog na ng malaki ang maitim. Tayo yun. Pero umaapaw pa rin ang liwanag na pag-ibig ng Diyos. Dahil mahal niya tayo at ayaw niya tayo magkasala. Kaya naalala ko ang sinabi ng Panginoong Kristo at sa ngalan ng Poong Nazareno, at ibablog ko yung pagkadating ng Poong Nazareno. Dahil yung Poong Nazareno yun ay pinabili niya sa akin. Kung anong liit na binili ko dahil wala naman po akong pera, kasi laki naman po ng isang tao ang darating o ng isang bata. Ang sabi niya lang ay lagi lang daw tayo magdasal, manalig at manampalataya at ituro to sa mga taong magbalik loob at magdasal at hindi niya tayo iiwan kailanman at walang paghuhukom na sinabi ng Panginoong Kristo at wala naman po talaga nakakaalam nito kahit ano man. Wala rin siya sinabi sa akin kung ano man reliyon ng tao. Importante magkaisa at magsama-sama tayo sa panalangin. Naalala ko tuloy at nagkaroon ng panaginip at pangitain kulit na yayanig ang lupa. Nangyari po yun. Pero mayroon isang dilubyo darating. Hindi ko sukat akalain siguro itong pandemic na ito kasi ayoko magsalita eh. Kasi pwedeng maniwala ako, pwedeng hindi maniwala. Hindi naman ako sikat. Hindi ako katulad ng ibang manghuhula at hindi rin naman ako kagalingan manggamot sa mga sanlibutan at hindi rin ako nasikat na para ganun, ma-interview. Yung palang isang dilubyo ay siguro itong COVID-19 na ito. Ang sabi niya, dagdagan ang pananalig at pananampalataya ng tao dahil itong sakit ito ay galing rin to sa demonyo o padala ni Satanas sa mga taong sinapian niya o sinaniban niya. Kailangan pag tayo ay nagkaroon ng sakit na ganyan, oo, kailangan natin ng medisina, 100%. Pero 101 ang kailangan natin pananampalataya para mawala ang takot sa ating puso. Natural lang tayo matakot dahil nagkakaroon tayo ng sakit na hindi nakikita ng mga mata. Pero kung kasasamahan natin ng panalangin, gagaling tayo. At matatalo natin ang sakit nito. Dahil ang hirap paliwanag to. Ako'y nakatayo sa isang malaking, di ko po alam kung anong klase yun. Nakikita ko ang liwanag na kasing laki ng buwan o araw. Pero nagtataka ko, meron ito sa gitna na hindi naman malapit sa kanya, medyo malayo din. Napupuno ng energy to na masama at ito'y lumalapad o lumalaki. Nag-isip ako kung bakit siya lumalaki at nakita ko yung mga itim na usok, bumababa at umaakyat. Ibig sabihin sinasaniban niya tayo dahil tinatanggalan niya tayo ng pananalig at takot. Kaya pala sinabi ng Panginoong Kristo bago ako pinadala sa Pampanga, lagi lang daw tayo manalig at magdasal at manampalataya. Yun daw ang sabihin ko sa mga tao. Kaya natutunan ko sa paggagamot na hindi umaasa sa mga medalyon na binigay sa akin. Hindi sa pananampalataya. Siguro, minsan nakikita ko ang nasa loob ng katawan ng tao. Kung minsan ako'y naggagamot at napapansin niyo po at maraming salamat po sa umahanga at nagsasabi sa akin ito. May pagkabanal, pero salamat po dahil sa Diyos yun, sa ngalan ng Poong Nazareno. Minsan, kung hindi po makausap ng isang manggagamot ang nasa loob ng katawan niya, hindi po ito pinahihintulutan ng Panginoong Kristo. Kung ano man po ang gamit ng isang instrumento ng Diyos, kung ito man ay papel, stick, posporo, krus, o anumang metal,
o anumang pambakal na ginagamit niya sa mga tao, kamay o bala pa ito, o tanso pa 'to. Yun po ay hindi pinahihintulutan ng Panginoong Kristo dahil ito ay malakas at malala, baka hindi kayanin. Importante rito ipagpag ang sakit at gagaling rin ng tao sa tiwala niya, una sa Diyos, pangalawa sa kanyang sarili, pangatlo sa instrumento ng Diyos. Yun po. Kung pinahintulutan ng Panginoong Kristo at makausap ang isang mangkukulam, mambabarang o anuman tumasamang espiritu, yun ay kapawang katotohanan at katotohanan lamang. Pero kung ayaw ng Diyos po yung pilitin, importante gumaling. Kasi nagtataka ko yung iba hindi makausap at minsan nangyayari sa akin yun. Kahit nakikita ko sila, ayaw nila makipag-usap sa akin. Nakatalikod lang sila sa loob ng katawan ng tao. Kaya minsan di ko na pinipilit. Kinukuha ko na lang ang kanilang espiritu at pinapagamit ko sa kamay ng taong sinasapian para tanggalin ang sakit. At ito naman ang mga demonyong ito ay wala silang Panginoon. Hindi nila kilala ang Diyos natin o hindi nila kilala ang kalaban natin. Pero alam nilang masama sila dahil wala silang kasarian. Kahit tanungin mo sila babae, sila lalaki, hindi sila magsasalita. Dahil alam nila sa sarili nila, wala nga silang pangalan at kasarian. Pero ito ay dala lang to ng mga masasamang espiritu at dala rin to ng mga masasamang iniisip natin. Tayo ang nagtatanim yun. Yun po ang mga maitim na usok na sumasanib o sa mga tao. O tinatanggalan tayo ng pananampalataya, pananalig. Pero pa yun si Satanas. Siyempre, mas malakas yun. Pero mas malakas ang Diyos natin sa Kanya at pananampalataya. Kasi kung mga engkanto, mga babarang, tao pa rin sila. Mga elemento, makakausap pa rin yun. Mga kukulam, tao pa rin sila. Pero mga demonyo ay pag hindi pinahintulutan ng Diyos, ito'y tanggalin lang. Kaya naman gamit ng isang taong manggagamot, papel man ito, bala man ito, posporo man ito, kopomban man ito, lahat naman po yun ay kaya gamitin ng mga instrumento ng Diyos. Walang imposible. Minsan ginagawa ko po yun. Bala ng baril, pero ayoko po masyadong malaki. Ginamit ko na rin yung palito. Dati gumagamit po ako ng cross. Minsan ginagamit ko na lang palito. Minsan ginagamit ko yung papel. Minsan ginagamit ko yung daliri ko. Minsan gumagamit po ako ng malaking kahoy. Balahibo. Lahat po yun ay kaya gamitin ng instrumento ng Diyos. Wala pong imposible sa kakayahan. Minsan, yung ibang pasyente, masama lang pakiramdam, isipin, kinulang. Pero dala lang ito ng init at panahon. Minsan masakit lang ang dibdib, akala sinasaktan. Pero hindi nila alam, ito'y naiipitan lang ng ugat dahil tayo ay tumatanda na at nadidisconnect na ang ating mga buto at mga ugat sa pagtulog natin. Pag hindi nahuli, sabihin kinukulang. Hindi po yun totoo minsan. Kaya nga sinasabi ko lang naman, katulad ng itong ginamot ko, galing na siya sa sikat na manggagamot. Pero hinangaan ko to, itong manggagamot na ito. Isa siyang pare, si Father James. Galing siya ang aking pasyente dahil nakita ko ang kwintas niya. Hindi mahuli at hindi daw makausap. Sabi ko, pinagpag naman ang sakit mo, pero nabawasan. Pero bumalik. Bakit hindi ka bumalik sa kanya? Hindi niya ako sinagot. Pero tinulungan niya ako at nagtulungan kami nito. Ito'y gumaling at nag-text sa akin at nawala na daw yung katikati niya at babalik siya dahil sinabi ko hindi naman kaya magamot ng pero malaki daw ang pinagbago. Yun nga lang, inabot ng lockdown. Meron naman po, may nag-message na naman po sa akin sa messenger ko, sa tatakalabularyo ko. At tumawag pa. Siya ay magpapagamot dahil nagpagamot rin siya doon. Yung sikat po sa Facebook page na si Highstone. Yung sinasabi nila. At tinignan ko nga, medyo marami siyang viewers sa Facebook page kaysa sa YouTube channel niya. Dahil 2,000 lang siya nagawa. Marami siyang followers. Kaya mabilis uma-update yung YouTube channel niya. Sinabi ko sa kanya, hindi daw mahuli at malakas daw, nakausap. Ang sagot ko sa kanya, pumunta ka dito sa akin sa Pampanga. Pero kung talagang walang madampot, baka wala ka talagang sakit. Pero sabi niya sa sarili niya, hindi naman daw siya ganun. At nagpatingin na daw siya sa doktor. Susubukan ko pa rin kung galing ka kay Kaistong. Pero kung mahawakan ko, salamat tayo sa Diyos at nagtulungan kami. Yun lang naman ang dapat. Hindi ko tinataas ang aking sarili sa kanya at hindi ko rin pwedeng itaas ang aking sarili para sa kanya at ganun din siya sa akin. Dahil peras lang naman kami instrumento.
Kaya alam ko naman nakikinig siya at nanonood siya sa akin. Kaya sabi ko sa inyo, sir, ayoko mag-judge. Kung hanggang saan ang kakayahan namin, hanggang doon lang. Kung talagang wala kang sakit, susubukan ko. Pero galing rin pa rin siya kay Father James. Sabi ko nga sa kanya, magaling si Father James. Dahil matagal na siya naggagamot. Kaysa sa akin, hindi naman ako ang lolo at lola ko, na mas matanda pa sa kanya at marunong na maggamot yung sinong panahon pa. Sabi niya, bumalik pa rin. Bakit hindi ka bumalik sa kanya? Pero may suot sa medalyon. Pero sinabi ko sa kanya, ang totoo, pumunta ka rito at susubukan ko. Nakausapin kung bakit kanya binabalikan. Kung matigas ang ulo niya at nararamdaman ng puso ko na galing sa Panginoon na hindi siya magbabago, gagamitan ko siya na hindi niya napapansin. Minsan hindi ko na sinasabi sa mga pasyente ko yun. Hindi niyo lang alam, minsan nananakit ako. Pag ang kamay ko ay tumurok sa puso ng isang tao, sa espiritu niya, at sinugatan ko ang kanyang puso para matanggalan siya ng kapangyarihan at manghihina siya. Ewan ko kung anong mangyayari sa kanya o babalik ang matinding sakit sa kanya. O pwede po yun dahil nagawa ko na yun. Pero kung magbabago siya tingin ng tulong sa Panginoon, magandang gabi po Abraham Castrillo. Magandang gabi po Sir Andel. Tatawag po ako sana. Sir, naka-live ka pala. Katataas ko lang magdasal Sir. Pero kailangan ko lang po konti mag-live para yung YouTube channel natin ay masyadong umupdate. Ano po? Para umupdate po. Chat po ko sa iyo, sir. Order po ako ng kwintas po, sir. Pwede po bang ipaliwanag niyo po ng maayos dito? No, dito, pwede natin ipaliwanag. Pero tapusin ko muna to. Nasa 15 minutes pa lang naman tayo. Yun po ang sinasabi ko sa inyo. Sige po, antayin niyo lang, Sir Abraham. Yun po ang sinasabi ko sa inyo. Kung kayo ay galing na kay Kaistong, na nagpagamot kayo doon sa kanya, kung talagang wala po talagang kayo sakit, ba't hindi niya mahuli at pakiramdam nyo, pumunta pa kayo dito sa Pampanga pagkatapos po ng lockdown. Taga Quezon City lang naman kayo. At galing rin kayo kay Father James, hinangaan ko po yun sa paggagamot. Kung si Kaistong ay magaling po siya doon sa Facebook page dahil doon po siya sikat. At alam ko naman po sa YouTube channel niya, tinignan ko naman po yun. Sa 2020 pa lang siya naggawa ng YouTube channel. Magagawan ko po ng paraan yun ng apat na aking makakaya. Kasi kung masakit lang po ang dibdib nyo, kaya hindi po gumagaling, baka po physical yun. Baka naipitan lang po kayo ng ugat. Kahapon lang po mayroon akong ginamot na matabang babae. Masakit po ang dibdib niya. Natural, babae yun. Hindi ko naman po siya pwedeng hawakan. Ginamitan ko lang po siya ng healing hands at taktika sa paghihilot. Bigla po nawala ang sakit ng dibdib niya. Dito po. Minsan po, kailangan po gamitin ng healing hand. Ibig sabihin, gagamitin po siya ng espiritual ng Panginoon Kristo sa ngalan ng Panginoon Jesus Nazareno. Ituon lahat ng kapangyarihan doon sa mental telepathy para bumagsak doon lahat. At gagamitin ng hilot. Minsan po, matanda na tayo. Lalo line up 32, pataas. Mga 25 hanggang 30, kaya pa natin hinday na sakit ng katawan natin. Simula pumasok ng 32, ganun din po kung nagkaramdam na ako ng sakit ng katawan ko. Sa pagtulog po yan minsan. Naiipit ang ugat natin, nadidisconnect ang ating mga buto. Kailangan po kasi minsan, hindi po lahat yun ay binabarang. Yun lang po sir. Kasi kinukulit niyo ako at lagi niyo akong kinakausap. Gagamutin ko po kayo. Pagkatapos po ng lockdown, kasi taga Maynila kayo, pumunta kayo sa amin. Wala naman po lockdown dito. Kung dito nga lang kayo malapit, nagmunta po kayo ng Pong Nazareno. Yun lang po. At galing po pala yung isa ko rin manggagamot sa sikat na manggagamot, pero hindi ko na po ito sasabihin. Napakasikat po kasi nito. Kung kayo naman ay nagbayad sa kanya, iba-iba naman po ang manggagamot. Ito lang po ang mapapayo ko sa inyo. Paano po ba magbago at ugali ng yung tanong ay hindi makikinig sa iba? Paano po ba mabago ang ugali ng taong hindi nakikinig sa iba? Ipagdasal niyo po siya at sabihin niyo sa Panginoon Kristo kung ano mang iniisip ng masama sa akin ng taong ito, kayo na po ang bahala sa kanya. Kung ano mang may tabas ng dila sa akin, ibigay, kayo na po ang nararapat. O kaya talikuran mo siya. Pagkatapos niya magsalita, iwan mo siya. Huwag mo siyang tatalikuran na nagsasalita dahil binabastos mo siya. Kung ayaw mo siyang kausap, tumalikod ka at yumuko ka. Kung nagpapalatastasan siya, yun ang gawin niyo po, sir. Kung baba po pa ang sarili niya sa laging na, kung baga po para sa sarili niya, siya ay laging ang tama. Yun nga pong ibig ko sabihin. Sabi nga ng inang Solomiko, ang taong pang hindi nakikinig sa salita ng kapwa niya ay lagi po siyang mataas sa kanyang sarili. Pwede ka makinig, pagkatapos ay umalis ka.
Kung gusto mo ay umalis, huwag kang makinig. At ipagdasal mo ang taong ito na sana gabayan ng Panginoon Kristo at magharil sa kanya ang kapayapaan ng Panginoon Kristo. At dasalan mo siya at hipan mo siya ng isang amen. Sabi mo, maging tahimik ka at sumayo ang aking ama. Minsan ginagawa ko sa pasyente ko yun. Pag ang pasyente ko na stress na po sa sakit niya, isa lang ang sinasagot ko sa aking isip, ikaw Satanas. Ikaw ay alam ko na salog ka ng katawan ng tao yan. Tumahimik ka sa pangalan ng aking ama na si Kristo. Ano bang madaling sabihin? Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito o manahimik ka sa pangalan ng Jesus. Minsan ginagawa ko po yun kung kinakailangan lamang. Kasi nga po, maraming pasyente rito na hindi ko binubulgar. Naggaling po hindi sa Pampanga, naggaling po sa mga sikat na nagbabayad sila, na hindi sila gumagaling at bumabalik sila at hindi na po sila ginagamot. Ang sabi ko nga sa kanila, gagamutin ko kayo habang kaya ko at gagawin ko ang lahat ng paraan para gumaling lang kayo. At tatanungin ko sa aking ama, kahit hindi ako natutulog, kahit kapalit pa ng aking buhay, maglingkod lang ako sa Panginoon Kristo para iniloklok niya ako, para ipaliwanag ko sa inyo kung bakit kayo nagkakasakit ng abot ng aking makakaya. Hindi po kasi ako ganun katulad sa iba, na katulad sa paggagamot na ako'y humusga. Humusga lang ako sa mga demonyo dahil alam ko sa puso ko na hindi sila magbabago at hindi sila nakikinig sa Panginoon Kristo. Kailangan itapon sila sa impyerno o pakalagkad mo sila sa mga anghel ng Panginoon Kristo. Yun lang po. Kaya kung gusto niyo po magpagamot at kinukulit niyo po ako, welcome kayo pumunta sa Pampanga. Sabihin niyo lang na tumawag kayo. Kung galing na po kayo kay Kaestong na sinasabi niyo sa Facebook page at sikat po siya at hindi po mahuli kung talagang wala naman po ako madampot, kaya nga sabi ko sa inyo, madiditik ko po yan pag lalo ko pong nahawakan. Kung kayo ay gumaling, salamat. Kung hindi kayo gumaling at hindi sinabi ng Apong Nazareno na wala kayong sakit at dala lang ito ng emosyonal, tanggapin nyo. At bibigyan ko kayo ng dasal at basbasan kayo ng Diyos na palayasin ang masamang espiritu. Pero kung meron po, bakit hindi ko ipapakita sa video kung ano man nasa loob ng katawan nyo? At alam ko naman kung magsisinungaling kayo at nagagawa kayo ng kwento. Dahil binigay ang kakayahan ng Diyos ang pakiramdam. Madiditik ko po agad ang ganong kabilis yan. Yun lang po mapapayo ko sa inyo. At yung nagpagamot na taga Quezon City na siya'y gumaling at 3 manggagamot na sikat na pinuntahan niya at nagbayad siya. At ngayon pinagbigyan siya ng pagkakataon ng Diyos at nanalangin siya at binigay siya sa akin. Salamat sa iyo ate na ikaw ay gumaling na. Dahil ikaw ay babalik pa dahil inabot ka lang ng lockdown. Katiting na lang ang naramdaman mong sakit. Malaking bagay na yun. At lubos akong nagagalak. Yung sakripisyo at hirap mo, nagbayad ka man sa mga magagaling o ano man. Nagtulungan kami. Hindi ko sila tinatapakan dahil instrumento sila ng Diyos. Sila hinahangaan ko rin na una sila maggamot sa akin. Pero iba-iba po kakayahan namin. Kung sila ay pinagmanahan ng lolo nila, ako naman ay hindi pinagmanahan ng aking lolo. Yung lolo kong sinasabi, hindi ko lolo at lola. Ito ay binagkaloob lang sa akin ng Panginoon Kristo sa ngalan ng Panginoong Nazareno dahil siya pong may hawak sa akin ito. Ang kapangyarihan hindi nasusukat, bata man o matanda. Importante gawin mo lang ang tama. Pag alam mong mali, tanungin mo sa Panginoon Kristo kung ako'y nagkakasala. Panginoon, tama ba ang aking ginagawa? Manalangin ka sa Panginoon Kristo. Tama ba ang binigyan kong salita sa taong pasyente yung pinaglob niyo sa akin? Kung mali ba, ay patawarin niyo ako. Kasi tao lang kami. Minsan, hindi namin lahat kaya bilang instrumento ng Diyos. Hindi kami si Jesus, hindi kami ang Pong Nazareno. Kaya kailangan din namin ng tulong nyo sa pananalig at pananampalataya. Kailangan din namin kayo magdasal. Dahil sinabi ko nga sa inyo ang totoo, mahirap magsalita sa mga tao dahil maraming judgmental. Nakatayo ako sa gitna ng isang mundo. Hindi ko sinabing nasa taas ako, ako'y nasa lupa rin. Nakita ko ang araw ay napakalaki o higit pa rin, parang isang buwan o isang mundo. Nakita ko ang itim na usok na parang bilog din. Pero nagtataka ako, mayroong umaangat na itim na usok dahil sa sobrang liwanag nito dahil nakikita ko yung itim na usok. Parang isang papel at laban sa isang ulik o isang kokomban. Nakita ko ang unti-unting mga maliliit na itim na bilog na umaakyat doon. Napansin ko ay sinisip-sip niya ang mga negatibong energy
o binibigyan niya ng negatibong energy ang mga tao para tanggalan ng pananampalataya pananalig. Kaya yan ang sinabi sa akin ng Pong Nazareno bago niya ako pinadala sa Pampanga. Ilitin ko ang ibibigay ko sa iyong pasyente na magbalik loob sa akin at magdasal. Hindi ko sinabi na gugu ang mundo. Tulungan niyo lang manalangin at magbalik loob kayo. Ako ang bahala sa inyo. Ako ay nasa puso at isipan niyo. At ganun din ako sa iyo. Hindi kita ipapahamak kung ipapadala kita dyan. Yun ang sinabi niya. Alam niyo bang binigyan ako ng pangitayin at panaginip? Hindi pa ako naniwala ang Pong Nazareno ay kausap ko. Dahil mabusisi ako. Inanong ko sa sarili ko kung siya ba ay Diyos. Sumagot siya, sino ba ako para sa iyo? Ano ba ako ay para sa iyo? Malay ko po. Araw-araw ka na tumatawag sa akin. Gabi-gabi ka na nanalangin. Lagi kitang pinakikinggan. Bakit ngayon nakikiusap ako sa iyo? Parang hindi ka pa naniniwala. Talagang hindi naman ako maniniwala dahil hindi ko naman siya nakikita. Panaginip lang. Malay ko ba? Naniwala ako ang Pong Nazareno na yon sa panaginip. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, hindi pumapasok ang mahal na santo ninyo o ang Panginoon Kristo sa loob ng tao. Sasabog ito. Mababaliw tayo. Yun ang totoo. Nakikipag-usap lang ang Diyos sa panaginip o sa pangitain. Kahit ang Pong Nazareno hindi niya ginawa sa akin yun. Pinadala niya ako sa simbahan dahil alam niyang hindi ako nagsisimba. Pinapasok niya ako sa tahanan niya. Dahil araw-araw ko lang naman nakikita ang simbahan dahil sa tabi lang naman namin yun. Namamasada ko. Alam niyo bang nakita ko pa ang pari? Huwag na po natin kwento yun. Pero totoo yun. At mga tao na sa paligid ko. Akala ko nga, ba't ganito ang aking mga mata? Pero hindi pa rin ako naniwala na siya ang Diyos. Dinaan niya ulit ako sa panaginip. Alam niya ang buhay ko na wala akong pinagkwentuhan at nanay tatay ko ay patay na ang tatay ko. Pinalaki ako sa gulpi, pinakain ako ng dumi ng tao, pinakain at pinlay, binugbog ako, sinako ako. Ang hindi ko lang matanggap na pinalansya ang mukha ko at ginawa akong hayop ng taong nagpapalaki sa akin. Lumayas ako na matagal ako nagdusa, 10 taon mahigit pa. 11 taon na ako. Lumayas ako na hindi alam ng nanay ko. Yun ang totoo. Hanggang pumayat ako. Nananalangin ako sa Diyos, hindi ko alam kung pinakikinggan niya ako. Sa tagal na panahon kong pananalangin sa Panginoon Kristo, bago niya ako binigyan ng karunungan. Ako'y pinili at tinakda niya daw. Dahil alam niya siguro sa sarili natin, dahil ang Diyos siya, dahil siya ay totoo, na magagawa ko ang pinag-utos niya. Pero natatakot ako. Dahil alam ko sa sarili ko, hindi ako manggagamot. Hindi ko tinataas ang aking bangkuan. Alam ko sa sarili ko, isa lang akong driver, tricycle driver o jeepney driver na walang kakayahan magpagaling ng tao. Dahil takot ako, dahil hindi ako nakapag-aral. Baka sabihin ng tao ay ako isang baliw o naggagamot-gamutan lang. Pero marami nangyaring himala na hindi ko kayang ipaliwanag. Marami akong nakikita na kakaiba at lahat ng sakit ko ay nawala ng dahil sa Pong Nazareno. Kaya gusto kong nagagalak sa kanya at nagpapasalamat na pinili niya ako bilang instrumento niya, bilang tagapagsunod niya o mangaral sa mga tao. Pero ang sagot ko, hindi ako nakapag-aral. Hindi ako marunong magbasa ng Bible. Ang hirap makangaral sa mga tao. Dahil alam ko sa mga tao, mas marunong pa sila kaysa sa inyo. Ang sagot niya sa akin, wala ka bang tiwala sa akin? Sumagot ako, siguro meron po dahil walang bagay sa mundo na ginawa nyo na hindi kayang gawin ng tao na himala sa akin. Doon ako naniwala na Diyos siya. Akala ko hindi siya ang Panginoong Kristo. Akala ko hindi totoo ang Diyos. Akala ko hindi totoo ang Pong Nazareno. Simula natuto ko manalangin at tumingin sa langit at tinititigan ang kanyang tahanan. Parang mayroong humihikayat sa akin na pumasok ako sa tahanan niya. Pero walang sinasabi rito ang Diyos kahit anong mareliyon mo. Sa time team ka lang nagdarasal. Yun po ang katotohanan. Hindi pumapasok ang santo ninyo o ang mahal na ina. Nakikipag-usap lang siya sa tao sa pangitain, sa panaginip, liban lang kung talagang magpapakita ang mahal na ina ang Panginoon Kristo sa kanya sa panaginip o magsasabi siya ng himala na mangyayari
sa panahon na iyon. Kaya kung ako'y sasabihin kong sumasanib ang pong Nazareno sa akin, pagtatawanan niyo ako at tatawanan ko ang aking sarili at lolokohin ko kayo at lolokohin ko rin ang aking sarili. Yun ang totoo. Binigyan niya ako ng kapangyarihan, nakakaiba ang katawan ko. Hindi ko maintindihan kung bakit ako lumilihab sa apoy o hindi parang apoy, parang liwanag ng alas 12 ng hating gabi. Sinilyohan niya ang buong katawan ko, naglilihab ako. At gusto kong maligo. Para akong bumabagang apoy. At hindi ako napapasok. Na hindi ko mawari kung bakit ako binigyan niya. Basta't alam ko sa sarili ko, ang Diyos ay totoo. At naghihimala siya sa matintim nating pagdarasal. Hindi nasusukat kung ano man ang kakayahan, matalino ka man, mangmang ka man. Basta ipinagkalob niya at pinili ka niya. Ano po yung pinaka-challenge na kayo na, ano po yung pinaka-challenge kayo ng pasyente? Yung hindi pa ho ako nagbibideo, Prince, Sir, dahil ang taong simbalang naman dito sa Pampanga ang nagpilit na mag-YouTube ako at Facebook page. Una nga, Facebook page pinapagawa nila. Diba sinabi ko nga sa inyo, hindi ako nakapag-aral. Pero ang tatay ko ay sundalo. Ang lolo ko, first lieutenant. Naglayas ako dahil patay ko, bata pa ako namatay. Diba sinabi ko nga sa iyo, ako ay ginawang punching bag. Pinlansya mukha ko, pinakain ng dumi ng tao, sinubunan sili, nilatigo. Sinako, itinapon sa drum, hanggang makahinga lang ako. Hindi ko sinisi ang aking ama. Ako'y nananalangin lang. Prince RJ Benentura, 16 years old, nag-aaral, naging mga manggagamot. Ano ang challenge na binigay sa akin nang makita ko si Satanas at si kamatayan? Natakot ako sa kanya dahil hindi siya tao. Ang kanyang mga mata ay bumabaga, pero buong siya at nakasuot ng itim at ang karit niya ay hindi karaniwang karit. Kumikinang ito na nagligablab na bumabagang apoy na hindi humihina at nagdadangis ito. Sa sobrang takot ko sa kanya, napatras ako pero hindi ako tumakbo. Hindi lang ako makagalaw. Tinawag ko ang Panginoong Kristo dahil first time ko tumawag ng ganong kalakas sa kanya. May bumabang liwanag sa harapan ko at sinabi niya, huwag kang matakot. Ako ang bahala sa iyo. Yung naggamot ako sa isang tao dahil sinusubukan na akong tinuturuan ako ng inang sulumi ko. Hindi ko sila lola at lolo. Pinakalaman ko ang paggagamot niya. Dahil ayaw ko maggagamot na magtatawas lang at maghilot. Gusto ko exorcist. Gusto ko yung challenger, yung talagang matinding bakbakan. Hindi magkukulam. Dahil magkukulam may tao lang, may makahinaan sila. Ang gusto ko exorcist, yung naglilipara ng mga kutsilyo dahil nakita ko sa lolo ko yun. Hindi ko siya lolo. Isang taon at 6 na buwan ako doon, pinahinto ng pong Nazareno para sila magturo sa akin. Doon ko nakita na totoo pala ang mga exorcist. Yung pinakilaman ko ang ginagamot niya dahil wala sila. Dahil ako ang sinalang, akala nila ay apo ako. Lumabas sa loob ng katawan ng tao ang isang malaking kamay na sinakal niya ako. Nagkataon na dumating ang lola ko at hinawakan niya ang likuran ko, kundi sakal na ako at pinatay na ako. Dahil sinasaniba ng diablo ang nasa loob ng katawan ng tao. Hindi ko sukat akalain dahil hindi ko to makita at maramdaman. Ang galing niya magtago. Kung hindi ako hinawakan ng inang sulumi ko sa likuran, baka patay na ako na hindi nila namamalaya na nagpapagtungot sa akin. At kinabitan ako ng ahas at muntik ako mawala ng hangin. Pero bago ako mawala ng hangin at urirat sa katawan ko, nabanggit ko pa sa isip ko, ang Diyos, tulungan mo ako, Panginoong Kristo. Biglang dumating ang inang sulumi ko at biglang lumakas ang katawan ko at nawala yung kamay doon sa loob ng katawan ng tao. 2 kamay ito. May kamay na lumabas sa loob ng katawan nito. Hindi pa yun. Naggamot ulit ang lolo ko. Pero parang sinasadya talaga to. Hindi ko rin to kinuwanan ng video. Pero 3 beses nangyari yun. Pero yung ako na talaga iniwan na nila ako maggamot. Pangalawa ito, umangat ang pasyente, exorcist. Napaatras ako dahil sinabi ng demonyo,
papatayin niya ako. Iba ang pagkasalita niya, nakakatakot. Sabi niya, isa ka lang instrumento ng Diyos mo. Papatayin ko muna ikaw o itong taong nasa loob ng katawan nito. Pag napatay kita, mananalo ako sa iyo at papatayin ko rin ang taong ito. At bigla itong umangat. Simula yun, nagkaroon ako ng phobia. Hindi ako isang buwan na hindi lumabas. At natakot ako at hindi ako natutulog dahil alam ko natalo ako ni Satanas. Dahil alam ko sa sarili ko bagito ako. Pero sabi ng inang sulumi ko, napakalakas mo. Hindi ka nabaliw at hindi ka nasira ng ulo. Hindi ka nga lang makatulog kasi may bumubulong sa tenga mo. No? At sumisigaw sa iyong, kung ano-ano. Opo. Sa kanila ako sinubuan ng kapangyarihan na parang batong puti. Yung natanggap ko ang kapangyarihan yun at parang may umalis na itim na usok sa katawan ko. Luminaw ng mga mata ko at lakas ng pakiramdam ko. Naririnig ko na sila kung gaano sila kalakas at aatake sila sa akin. Kahit sampa sila sa likuran ko, anytime. Simula natutunan ko gamitin ang kapangyarihan na yun ay galing sa Poong Nazareno at pinagkalob nila sa akin. Doon ko na naisa ng mga Satanas. Kaya madali ko sila makita dahil sa mata ng Poong Nazareno at sa lakas ng pakiramdam ng Poong Nazareno. Kaya sabi nga ng demonyo sa akin, ang huli ko na kalaban, kung hindi ka lang, basta yun lang ang sinabi niya sa akin, hindi ko na pwedeng sabihin yun. Matagal na kitang pinatay. Kaya masaya ako pag nakakalaban ako ng exorcist. Pero meron pa ako nakalaban dito sa Pampanga, 2 beses nangyari. Yun ang nagtataka ko, walang video ang lahat ng cellphone na kumukuha sa exorcist. Pwede po bang magtanong kung anong pong gamit ng pag-ipit na sa paa? Yung paggamit ko sa pag-ipit ng paa, makamangha po ang kwento ng buhay ninyo. Siyempre, kaya kung papasok ako sa Channel 7, baka ako nga yung makuha dun. Joke lang yun. Ang gamit ko yung stick, sarili ko lang ginawa yun. Kumuha lang ako ng kamagong, nara, o bumili ako ng pandakakong itim, at ako na nagdasal nyo. Dahil binigyan ako ng dasal ng inang sulumi ko at lolo ko para mabuhay sila. Di ba minsan napapansin nyo, dinidikit ko na lang yon o kaya yung palito. Nilalagyan ko na lang po ng bisa yon. Parang magnet yon. Didikit po yun kung meron po talaga negatibong energy sa loob ng katawan ng may nangungulam. Simpleng kahoy lang po yun. Ang kapangyarihan naman doon ay wala naman po doon sa ipit eh. Kung hindi na sa puso ko na ibinigay ni ng Panginoong Kristo. At nasa kanang kamay na pinagkalob ng Poong Nazareno. Kaya ko po sila nadidetect ng ganong kabilis. Yun po ang katotohanan. Kahit meron ka pang medalyon, kung wala ka naman subo sa puso mo, tatablan ka pa rin ng mga exorcist at papayat ka at hindi ka makakatulog. Malaki pong advantage pag may subo kang puting bato. Kasi pag may subo ang kalaban mo, nagliliyab po ba siguro ang namiminsala sa pag-ipit po, no? Siyempre. Kung anong sakit ng nararamdaman ng pasyente mo, ganon din yun. Mas matindi pa, 3 beses ang sakit ng nararamdaman niya. Kailanman nag-ipit ako sa daliri sa paa, ni minsan hindi pa nagasgasan. Pero namumulala. Ni sugat wala. Dahil hindi ko naman iniipit yun, dinidikit ko lang po yun. At pinagdidikit ko lang itong 3 daliri sa dulo. Para ko lang pinagdidikit lang ito. Parang ganyan lang po yan. Yan, pinagdidikit lang yan. Parang yung positive, negative, pinagdidikit lang po siya. Hindi naman po yan hinahawakan ng ganyan. Mild lang po ang paghawak niya. Pag iniipit mo na po ng ganyan, sinasadya niyo na po yun. Mild lang, ganun lang. Kasi kung meron talagang nakasanib po yan, kahit posporo, papagrip pa yan, kahit ganyan lang ipit mo, pipiyok po yun. Hindi po yung papalag sa kanya. Kasi malakas po ang ipit ng spiritual ng Diyos sa pamamagitan. Hindi yung po gagalaw kahit ang palag niya. Maaari lang po yun ay kung 3 demonyo na yun, kailangan magpalit ka ng stick dahil hindi ubrang stick sa kanya. Matinding panalangin. Yun lang po ang sinasabi ko sa paggagamot. Kaya nga sinasabi ko nga sa inyo, kahit 10 medalyon pa ang nasa loob ng katawan mo, hindi tatalab yun pag ang exorcist ang kalaban mo. May may tinuturuan po kayo, wala. Ayaw ko pang magturo. Kasi alam niyo bakit? Pag nagturo ako, kailangan bukal sa puso
at hindi pwedeng ipagyabang ang kakayahan ng isang manggagamot. Kasi ako, hindi ko tinatawag na ako ay sinugo. Ako ay instrumento, tayong lahat. Niluklok lang tayo ng Diyos dito. Wala nga, lahat tayo may kakayahan. Sinabi nga ng lolo ko, lahat tayo ay may kakayahan. Hindi lang natin magamit dahil sa sama ng isip at puso natin. Dadaan ka rin sa matinding pagsubok. Hindi lang yun. Idadaan ka sa panaginip, sa simbahan, dadaling ka nito sa ibang lugar ng dimensyon na para kang military na magti-training. Dadaanin ka nito. Dahil ako inabot rin ako ng 1 buwan bago ko natutunan lahat. Para kang dinadaan araw-araw sa panaginip. Dadaan ka sa matindi. Ang basta tuli kong nakalaban, si kamatayan. Kasi kung ikukwento ko sa'yo mahaba, maabutin pa tayo rito ng oras ko, siguro 3 oras, 2 oras. Basta yun lang po ang mapapayo ko. Yung nagpapagamot po sa inyo, taga Maynila, kung galing na po kayo sa Facebook page at tinignan ko po yung sinabi nyo na si Kaistong, na wala daw pong mahuli, tapos ganyan, ganon. Depende nga po yun. Kung wala po talaga, malalaman ko rin po yun. Kung meron po, salamat. Pero salamat din po sa kanya, nagtulungan kami. Dahil willing kang pumunta rito, talagang nahirapan ka na sa sakit mo, anytime po. Pagkalapos lang ng lockdown sa amin, wala pong lockdown. At ganun rin kay Father James, sa tinangan po rin po siya sa paggagamot niya. 3 pasyente na yata, yung isa ginamot na po ng Poong Nazareno, magaling na po at babalik ito. Salamat din po sa kanya. Magaling rin po siya maggamot. Yun lang po. Prince Ray, Prim, masayang gabi po sa kapatid na Apo Andiel. Ang kapangyarihan ng Ama natin ng spiritual, immortal buhay sa salita at sa isang paniniwala. Po, pwede po. Ang salita at pag-ibig ng Diyos ay sumasa iyo. Salamat po. Ang atin ng spiritual ay immortal ay buhay ay salita ng isang paniniwala. Tama po. Matinding paniniwala at pananalig. Kaya nga sinabi ko nga po sa inyo, yung nauna kong sinabi, lumayas lang ako sa bahay namin, yung pinlansya na yung mukha ko. Pero yung magbuhat ng tubig at magwalis, mag-alaga ng mga bata, tanggap ko. At hagupin ako ng latigo. At hindi ako pakainin ng 2 araw. At hindi ako painumin ng tubig. Sapat na sa akin yun. Ang hindi ko lang matanggap ay pinlansya mukha ko. Na hindi ko sariling ama. At pinahirapan at ginawa niya akong baboy. Pero galit na galit ako sa taong yun. Totoo yun. Hindi ako nagsisinungaling. Alam ng Diyos yun. Yung hindi ko pa kilala si Jesus. At hindi ko pa kilala ang Poong Nazareno. Paglaki ko, papatayin ko siya, sabi ko sa sarili ko. Pero yung nakilala ko ang Diyos, nawala ang lahat ng galit ng puso ko. Nawala ang sukdulan ng galit ko sa Kanya. Lagi lang ako nananalangin sa Panginoon Kristo na kunin niya na ako. Hindi ako galit sa iyo. Galit lang ako sa taong nag-aapi sa akin. Ginawa kong lahat. Hindi niya ako pinapakain. Pinapatulog niya ako sa labas. Pinaulanan niya ako. Tinatadyakan at dinuduran pa ako. Pinakain pa ako ng dumi ng tao. Pinakain pa niya ako ng sili. Nginugngod niya pa ako sa silihan at asin at munggo. At ginawang pansimbag ang katawan ko. Binitin at sinako niya pa ako. Kaya ako nagmatinding sakit, nagdudugong ilong ko, nalalabo mga tako, pumayat ako at marami akong sakit sa katawan dahil meron akong record sa Gat Andres Bonifacio at sa Port Bonifacio. Ngayon, awa ng Diyos sa ngalan ng Poong Nazareno, malakas at mataba na ako at kailanman hindi na nagdugo ang ilong ko, kailanman ay hindi na nanlabo ang mata ko, kailanman ay hindi na nagdugo ang tenga ko, kailanman ay hindi na ako nagsusuka ng dugo. At kailanman ay hindi na ako nagdudumi ng dugo. At kailanman ay hindi pa sumasakit ang ulo ko. At nakakatitig pa ako sa araw. Ganun kabait ang Panginoong Kristo. Ganun kabait ang Poong Nazareno. Matagal man ako nagdusa, pero ito ako ngayon. Na naglilingkod para magluklok sa mga tao at ituro ang pananampalataya. Masaya ko nang dahil sa Kanya na totoo pala ang Diyos. Kaya nga sinabi ko sa inyo, matinding pananalig at pananampalataya. Itong sakit na ito, parang ito yung itim na usok na nagbibigay ng sakit sa atin. Ito din yung COVID-19.
Pag uminom ka ng gamot, dagdagan mo ang pananampalataya mo para maging negative ka at wala kang sakit na COVID. At maturukan ka man ng antivirus sa katawan natin, magdasal ka pa rin sa Panginoon Kristo na itong virus, itong tinurok sa atin ay sana gamot ito at pag-ibig nyo para kami ay hindi dapuan ng kampo ng kadiliman. Yun lang po yun. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoong Kristo at sa ngalan ng Pong Nazareno. Ang dinala ko lang santo sa Pampanga kasi liit lang nito. Ngayon, ipapakita ko sa inyo pagdating ng Pong Nazareno. Ang lahat ng santo ko rito, binigay lang ng mga pasyente ko. Ni minsan, hindi ako nanghingi sa kanila ng bayad. Sila lang ang nagbibigay sa akin. Tinalikuran ko ang pagtatrabaho ko mag-drive, maggawa ng sasakyan. Dahil natuto ako sa lansangan at natutulog lamang hanggang nagkaroon ako sakit. Sila nagbigay. Itong cellphone na ginagamit ko, yung dati kong sirang cellphone, na hindi kaya ako naka-YouTube, bigay din to ng pasyente ko. Pero minsan, pag mahaba na ang video ko, minsan may topak to eh. 3 beses, 5 beses na siguro kung hindi kinuha ng video nito, hindi ko alam. Kaya pagka dumating ng panahon na sumahod din ako sa video, bibili rin po ako ng cellphone. Wow, nakakatig rin. Wow, nakakatig ka na rin dyan po sa araw. Pareho tayo kapatid. Ako po ay Tres Mundo. Apo. Salamat po. Yun lang. Basta't masaya lang po ako. Lagi lang po tayo magdasal, manalagat manampalataya. Alam ko naman lagi po nanonood sa live ko minsan yung sila sir, sila ate. Punta lang kayo dito sa Pampanga. Kung ginamot po kayo ni Kaestong, kung totoong hindi mahuli o talagang wala po kayong sakit, malalaman ko rin po yun. Pero hindi ko kayo papagalitan. Tuturuan ko po kayo kung talagang kung bakit sumasakit ang dibdib nyo. Baka may naipit po kayo ng ugat sa pagtutulog natin. Gagamitin natin to sa paghilot sa spiritual, sa pagtatawas. Yung sinaunang paggagamot. Yung si ate gumaling na galing siya kay Father James. Salamat kay Father James Jaime. Yung magaling po maggamot siya sa YouTube channel. At nagtulungan po kami. At ngayon ay magaling na si ate at babalik na lang daw at siya ay magpapasalamat. Maraming salamat. At gabayan ulit siya ng Panginoon Kristo makarating dito. At ganoon din po yung nagpagamot na isa kong manggagamot na galing na po siya sa mga sikat na manggagamot. Yung pinakasikat pa. At hindi naman siya pupunta rito sa akin kung hindi siya magpapagamot. Maraming salamat din po at nagtutulungan kami yun. Gagawin kong lahat ng makakaya ko. Kung talaga mayroon kayo naipit na ugat, gagawin ko po yun ng aking makakaya. Kung ano man tinuro sa akin ng inang sulumi ko sa paghihilot, sa paggagaro ng mga ugat, sa pakiramdam, kung ano man buntis o may sapi ito, etc. Gagawin ko yun sa inyo. Punta lang kayo dito sa Pampanga. Welcome po kayo. At maraming salamat po sa lahat ng nanonood dyan kay Apo Andy at God bless po sa mga nanonood sa inyo. Nakalimutan ko pala mag mega shoutout. Mega shoutout para sa inyo, Sir Abraham Lee Castillo. At mega shoutout din sa iyo, Prince. At mega shoutout din sa iyo, Prince Ray. At ganun din kay Ate Cervantes, mega shoutout din po siya sa Saudi at sa Toronto, Canada kay Ate Cervantes at kay Christina Malong. At kay mega shoutout din sa iyo sa Alaska, si Christian. Mega shoutout sa iyo. Taga Japan, Macau, Jeffrey TV, Yanda, mega shoutout sa iyo. Sa hindi ko pa nabati, nakakalimutan ko yung shoutout. Maraming salamat po sa nagtatangalik at nagsusubscribe sa akin. At huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe dito. At ganoon rin po sa Tatakal Bular yung ginawa kong Facebook page. Yung ginawa po akong Facebook page at mega shoutout din po sa lahat. Taga Sama, Cavite, Batangas, Tarlac yan. Marami po nagpapagamot dyan sa Tarlac. Pati Pangasinan. Marami rin po nagpapagamot yan dito. Maraming salamat po sa maraming yung binibigyan pasyente sa akin at ganoon din po sa iba. Maraming salamat po sa lahat at nagtitiwala sa paggagamot sa espiritual. Sa ngalan ng Pong Jesus Nazareno at sa Panginoong Kristo. At maging payapa nawa tayo at sa pangalan ni Jesus at sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, pag-ibig at kapayapaan at magpasawalang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong lahat.